Ayun mga kababayan, ay kitang-kita po natin ngayon ay naglilipara na nga po yung mga helicopter dito po sa bahagi ng Maynila. Ito po ba kaya ay ginagawa nila para po sa nalalapit mga kababayan na pagdarausan o gagawing national rally dito sa bahagi ng Maynila mga kababayan, no? So dalawang helicopter po ang ating makikita dito. Grabe mga kababayan. So sa darating po na January 13, ayan, ay magtitipon-tipon ang malaking grupo o malaking bilang ng Iglesia ni Cristo sa may bahagi po ng Quirino Grandstand. Diyan lamang po yan sa may part ng Luneta. So yung pinakadulo, nandoon yung Quirino Grandstand at talagang milyon mga kababayan ang darating. At ito ay gagawin po ng Iglesia ni Cristo mga kababayan bilang pagsuporta doon sa sinabi daw po ni Marcos na hindi pabor para i-impeach si VP Inday Sara Duterte, kasi sinabi ni Marcos dati na aksaya lamang yan sa oras. Pero mga kababayan, ay kung talagang magtutuloy-tuloy itong ginagawa ng makakaliwang grupo na pag-impeach at itong mga dilawan na pag-impeach kay VP Inday Sara Duterte, naku mga kababayan, ay talagang mas malaking kilos protesta ang mangyayari. Ito naman po ay gagawin ng malawakan ng mga Duterte supporters. Sa gilid naman nitong bahagi po ng Quirino Grandstand ay makikita po natin ay talagang napakaraming pulis po sa palibot nitong bahagi po ng Quirino Grandstand, at maging doon sa may part ng Luneta ay meron na rin pong mga pulis na tayong nakikita. So ito talaga ay kanilang paghahanda, no? Talagang malawakan ito dahil milyon-milyon ang posibleng dumalo dito. Grabe. Hindi natin aakalain na ganito pala karami. Siguro kung talagang ito mga kababayan ay papakinggan na ng gobyerno ang hinaing ng taong bayan. So ito ang gagawin, ito ay peace rally ng Iglesia ni Cristo. Kaya hinihikayat daw po yung ating mga kababayan, lalong-lalo na daw po yung hindi ka bilang sa Iglesia ni Cristo, ay sana ay wag po ang sisigaw-sigaw na Marcos resign, wag sisigaw-sigaw ng Duterte, kasi po ang balak po pala nito ng Iglesia ni Cristo ay magkaroon ng kapayapaan at magkasundo po ang BP Duterte, no? BP Inday Sara Duterte at ang BBM. Pero mga kababayan, kung magkataon na magkasundo po yung dalawang grupo o dalawang matataas na opisyal, wala namang problema. Yun nga lang ay siguro hindi pa rin magkakasundo si BP at saka ito si Marcos, dahil nga po mga kababayan, ang nangyayari po sa ating gobyerno ay hindi talaga matanggap, no? Hindi yan ang matanggap ng taong bayan, hindi matanggap ng ating Vice Presidente, lalo na bilyon-bilyon ang nawawala po sa ating kaban ng bayan, no? Bilyon ang napupunta doon sa congressman, napupunta doon sa matataas na opisyal, na hindi naman po natin alam kung saan napupunta yung mga pera mga kabayan. Samantala, yung 125 million ng ating Vice Presidente, talagang grabe yung kanilang busisi. Samantala, yung bilyon na confidential ng ating Presidente ay wala po silang question o hindi nila siniyasat, no? Lalo pa ngayon mga kababayan, ay si Tambaluslos mga kababayan, ito, no? Balita kay Tambaluslos. Kasi merong si Tambaluslos na kalaban sa bahagi ng Leyte bilang congressman mga kabayan. Apat sila. Ang nangyari, qualified noong hindi pa na ipiprenta yung balota. Samantala mga kababayan, no, breaking news,
Matapos imprentahin yung mga balota ay yung tatlong kalaban ni Tambaluslos ay nawala. Kapag ganun mga kababayan, na nawala ang pangalan mo sa balota, ibig sabihin nun, hindi ka nakasali sa eleksyon. Nangangahulugan yun na disqualify. Pero wala, ayon dun sa mga sa mga congressman o yung tumatakbong congressman, makakalaban ni Tambaluslos, ay wala naman po silang nare-receive na mga disqualification case. So ano po ang nangyayari? Kung magkataon mga kababayan, si Tambaluslos na naman ang magiging congressman. So hindi na naman mapapalitan ang congressman sa bahagi po ng Leyte. So nakakalungkot ang nangyayari kasi kapag ganun kabayan ay parang manipulado ang magiging resulta na naman nito. Lalo na agay. Kung ano na naman, mananatili na naman siyang House Speaker, no? Kasi kung hindi mangyayari yun mga kababayan at hindi manalo ito si Tambaluslos, siyempre hindi na pwede maging House Speaker ito si Romualdez. Papalitan na siya ng ibang mga TWADCOM o ibang congressman, no? Kababayan. Kaya siguro talagang ginawa nila ang paraan para matanggal itong pangalan ng mga kalaban, no? Ayun, isa din doon si Nini Bacali, kung hindi ako nagkakamali mga kabayan, no? At talagang grabe ang nangyayari. At gusto, no? Sinasabi nila na ay ito, reaction lang pala ng ating mga kabayan na baka gusto na ihabol yung pangalan tapos pag nandyan na po sa malapit na yung election ay sasabihin nila ay hindi na pala natin pwedeng baguhin, ilagay yung pangalan kasi na-imprenta na, sayang yung budget. Talagang ginagawa ito nila, no, para talagang sila ang maupo na naman sa pwesto, lalong-lalo na ito si Tambaluslos. At grabe talaga nangyayari sa ngayon. Pati yung mga survey na ginagawa sa buong bansa, mga kababayan, talagang iba rin po ang resulta. Kasi dito sa mga survey ay nananalo po, ay sobrang taas po. Numero 1 ito si Erwin Tulfo. At numero 1 dito si Tambaluslos. Numero 1 din po ito si Abalos. Samantala, kapag nagpo-post sila o sa social media, talagang grabe. Puro pinagtatawanan lamang po yung kanilang pinagagawa. Lalong-lalo na ngayon, milyon-milyon po ang kanilang ginagastos sa kanilang mga ads, social media, pati yung mga billboards nila na ngayon ay grabe, kalat na po sa buong Pilipinas. Samantala, nasusuka naman po ang ating mga taong bayan sa kanilang pinaggagawa. So kaya sa darating, huwag nyo po nga iboto itong mga trapolitiko ito. Straight vote ito mga kababayan, straight vote PDP laban. Ang mga politiko o mga senador na inendorso po ng ating dating Pangulong Duterte, na kung saan ay malaki ang maitutulong nito mga kababayan para sa pagsusulong maisaayos ang ating bansa, lalong-lalo na po at talagang para tuloy-tuloy na maprotektahan ang ating Vice Presidente na nais nilang ilaglag. No? Nais nilang mapatahimikin para wala nang tatakbong Duterte sa 2028 at hindi naman po natin yun papayagan. So subscribe kayo para lagi kayong updated, lalo na sa darating na January 13. O ilang tulog na lamang po yan mga kababayan, no? Sa 12 pupunta tayo doon at tingnan natin ang mga kaganapan.